Ayan, hindi na ako hindi ko nahantayin yung aking schedule. Ayan. Shoutout sa inyong lahat. Good morning dyan sa Pilipinas at good evening dito sa US. Ayan. Thank you so much. Hi, Faith and Vlogs! Hello! Hi, Malife Adventures! Mega love shoutout sa iyo, ate. Salamat sa pagpunta. Bakit nag-e-error to? Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan, guys. Wait lang at iayusin ko lang to. Ayan, tamsak dan kabsat. Wait lang at ako'y magbibigay ng jacket mo. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, 1 million in the house. Or 3 million, I don't know. Kabsat Sheshi Vlogs! Hello! Salamat, kabsat. Hi, Christina PH Vlog. Ayan, The RN is Angel. Salamat sa pagpunta. Ayan, 4 million in the house. Lapag lang kayo ng bahay dyan. Ayan, Christina PH, hi po, sabi ni Sheshi. Ayan, nagsasagot na si... Salamat sa inyong lahat. Ayan, review ditaan niya, kabsat, hehe. When kabsat, 9:47 p.m. Ayan, salamat sa pabiji, Christina. Padikit na lang po at pakikarembang, sabi ni Christina. 5 million in the house. Sis Debbie, hello! Ads pa ako sis Sayong tapos. Ads pa ako sis Sayong tapos ka na sa Premier at LS pa. Salamat sis Debbie. Ayan. Hi, Kamsat Simply Higgins po. Hello. Ayan, salamat. Natatawa ako dun Tapos na yung Premier, tapos naka-LS na ako, hindi pa tapos yung ads. Salamat sis Debbie. Nagpe-play ako na ngayon ng harang mo. Hi Kimchi Warrior. Hello. Salamat kabsat sa tamsak simply. Ayan, nandiyan na sila.
1 month na tayo. Yay! Thank you so much, Kabsat Simply Higgins. 1 month na tayo. Send ko sa'yo after. Sige, sis. Salamat. Ayan, 14 million in the house. Ayan, turn on the aircon. Please, there. Down. Yung nasa baba. I-left mo lang. Ayan, Faith Marie Gumarang. Ala, harang 10 minutes, sabi niya. Ala. Salamat sa pangapaharang. Ayan, subscribe nyo daw din si CJ. Nakapasok din, haha. Hello, host. Hi. Hi, Ross. Hello. Salamat sa patam sa Kimchi Warriors. Thank you so much. Hi, Mahika. Ayan, makipagdikitan ka dyan, sis. It's me ako. Ayan, mag-drop ka ng bahay mo dyan, Faith Ann and Faith Marie. Pasab naman po, patulong, sabi ni Faith and Vlogs. Hi, Kapsat Piki. Hello. Sis, it's me ako. Salamat. Kapsat ag LS nakmet. Okay lang, Kapsat Simply Higgins. No worries. It's okay. Ayan, nagbaba ng bahay. 11, Kapsat aghabol TWH. Sige, Kapsat Simply Higgins. Ayan, nag-play na tuman bigat kanyam siguro. Ayan, Fade and Blocks dan sa'yo sis, pasukli sabi ni Daer and Eastjan, Angel, dan tamsak sabi ni Venus. Salamat sa patamsak, Venus. Thank you. Hi, Malife. Taga ano ka sis? Taga Cagayan Valley sis. Pero andito ako ngayon sa Tennessee. Sige sis.
It's me, ako Dan. Pasukli na lang po, sabi ni Faith Ann. Ayan, Faith Ann Vlogs, mag-comment ka sa video nila na naaayon sa mga pinapanood mo, ha. Salamat. Ayan. Kapag puntahan niyo po yung mga nasa night boat, maglagay lang po kayo ng hashtag Ilocana. Ayan, copy po ho, sabi ni Faith Ann Vlogs. Ayan. Dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot, mga legit yan. Mag-hashtag Ilocana ka na lang. Para makarami ka. Ayan, Seshi. Sis, freshness lang muna, busy, sabi ni Seshi Vlog. Sige sis, salamat. Ate Marisa, hello! Ayan, salamat daw sa patamsak mo, sabi ni Nightboat. Ayan, Mami Teacher Rai, hello! Nasa harang lang ako sis, sabi ni Mami Teacher Rai. It's me, ako Dan from Malife Adventures. Tagasan ka sis Malife? Malife or Malife? Malife Adventure. Hello sis, sabi ni Mami Teacher Rai, hello! Mega love shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Kimchi. Maglalaro ba tayo, haha? Mga later siguro. Ayan, MG Genosa Arts. Hello po. Salamat po sa pagpunta. Cagayan Valley, sis. Saan sa Cagayan, sis? Doon ako sa Ballesteros. Sige sis, sabi ni Mami Teacher Rai. Ayan, Ballesterian here, sabi ni Mami Teacher Rai. Faith and Vlogs done to you, Sisi. Thank you, sabi ni It's Me, Yako. Ayan, magdikitan kayo dyan. Faith and Vlogs done sa'yo, sabi ni Malife. Malife or Malife Adventure. Ayan, magsuklian kayo dyan.
Ayan, Shandrat Kabsat! Hello! Oy, andyan na yung ating member na isa. Ayan, mega love shoutout to you, Kabsat Shandrat Vlogs. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo dyan at makipagdikitan. Ayan, dikitan nyo po si Shandrat Vlogs, ang ating bagong Mone na kapatid. Ayan. Bagong Mone. Ayan, Dolores Arcega, hello po ate. Ayan, Rachel, shout out. Ayan, nandyan na yung ating mga member, guys. Ayan, magdikitan kayo dyan, magdikitan. Malife adventures done to you, sis. Thank you, sabi ni It's Me, Yaku. Ayan, refresh harang ulit, sabi ni Mami Teacher Rai. Salamat sa mga paharang nyo. Ayan, prepare mo na ako, Kabsat, pasok sa word. Hi, Georgette Penalbar. Hello, Kabsat. Ayan, salamat. Sige, sa Kabsat Shandrat Vlogs. Malife adventure done sa'yo, sabi ni Ate Marisa. Ayan, padikit din po kay CJ po, yung binababa ni Nightboat. See you, Kabsat BD. Take your time. No worries, Kabsat BD. Mami Teacher Rai, Dan, sabi ni Faith Ann. Harang, sabi ni Kabsat Dancing Diva. Kabsat Dancing Diva, akyat ka. If you want. Ayan. Come up here. Miss Dancing Diva Channel. Tamtax. Tamtax, wala akong tamtax. Ayan, nag-love shout out sa inyo. Ayan, Faith Ann, puntahan kita, sabi ni Mami Teacher Rai. Ayan, Malife. Mami Teacher Rai, dan sa'yo, sabi ni Malife's Adventure. $7 million in the house. Ayan, nagbaba po ng bahay si Nanay Dolores. Puntahan niyo po. Ayan, nagbaba ng bahay si MG Genosa. Hi, Cindy Style. Hello. Ayan, salamat sa pagpunta, bebe. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang maglapag ng bahay ni mo.
Marisa, pagatpatandan sa'yo, sabi ni MG. Ayan, Cindy. Ann Bandapit, hello host, musta harang pa, sabi ni Ann. Okay lang. Ayan, Ann Bandapit, hello, mega love shout out to you. And welcome to Ilocanas live streaming. Charot. Ayan, magmahalan kayo dyan. 9 million in the house, mega love shout out. $10 million in the house. Itamsak na this. Hi, guwapa. Hello, auntie, akyat ka. Ayan, nagbaba ng bahay si Kimchi Warrior. Ayan, tamsak dan ho, sabi ni Ann. Hi guys, sabi ni Auntie Filipina. Ayan, dikitan nyo din si BD New Zealand, guys. Sabi na baba ni Nightboat. Guys, mag-hashtag Ilocana kayo sa mga binababa ni Nightboat, ha? Salamat. Ayan, done na po kay Faith. Salamat pang 54. Ang cute ng baby niya. Oh, ang ganda ng baby niya, si Faith. Ayan, disconnect to member Simply Higgins Farm, sabi ni Nightboat. Ayan, naglapag ng bahay si MG Genosa. Ayan, nandyan sa Auntie Filipina. Pa-BG-BG, nakaluto kan? Dolores Arcega Dan, sabi ni Mall Life Adventure. Baka may gustong dyan, magpa-member guys. Baka gusto nyong mag-join sa aking membership guys para matulungan ko kayo. Ayan, Xavier Dukusin, hello. Tamsak now, sabi ni Xavier. Ayan guys, sa mga gustong mag-join sa aking membership para matulungan ko kayo sa inyong mga WH, pindutin nyo lang po yung join button at mamili po kayo kung anong level at mga perks po ang inyong mga gusto. Shakman sis, sabi, kailangan ko pa ng 1K. Sige sis, mag-join ka sa akin sis, Man Life Adventure. Pindutin mo lang po yung join button dyan sa baba. Sa may dollar sign, pindutin mo lang po. Makikita mo po yung join button dyan, kabsat My Life Adventures. Harang sis, sabi ni CJ. Ayan, My Life Adventure link mo po, sabi ni Mami Teacher Rai. Nightboat dan sa'yo, pabalik naman, sabi ni MG Genosa. Ayan, nagbaba ng bahay si Shaber. Marisa Pagatpatan and Faith and Dan po, sabi ni Auntie Dolores. Ayan, din dyan pa si Auntie Filipina. Dikitan niyo siya, guys. Ayan, kabsat My Life Adventure. Try ko nga rin mag-Gcash. Gusto ko rin mag-join ho, kaingit. Pwede ang Gcash sis, Mami Teacher Rai. Kaingit. Sis. Ayan. Hihintayin ko kayo na mag-join. Charot. Pindutin nyo lang yung join button dyan. Tapos, may makukuha kayong mga perks sa akin. Like, yung second level at saka third level, may mga WH yun. Cindy Style, pasukli po, sabi ni Faith Ann. Ayan, Filipina, may kiss ka kay sis Ismiyako. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out sa inyo, guys. Ayan. It's Miyako Dan from Cindy Style. Ayan, sa mga may community dyan, pa-share naman.
Faith and Dan from Cindy. Ayan, nagbaba ng bahay si Ann Pandapit. Ayan. It's Miyako. Hello, sabi ni Auntie Pilipina. Miyako Dan Pasukli po, sabi ni Faith Ann. Ayan, dito na ako sis Dan Harang, sabi ni CJ. Ayan, dikita nyo din si CJ guys. Mga ligit po ang mga binababa ni Nightboat. Hintayin lang po ang kanilang mga sukli. Ayan, dito na ako sis Dan Harang, sabi niya. Ayan, Cindy Style Dan, sabi ni Malife Adventures. Ayan, Kabsat Malife Adventure, kung gustong mag-join sa aking membership, just click the join button. Yan po yung binababa ni Nightboat na link ng join. Ayan, nagbaba po si Sean Red. Ayan, 59 second lang daw, sabi niya. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out sa inyo, guys. Haba ng harang, sabi ni ako, Kabagis mo, tamsak dos. Hi, Kabagis! Hello! Ayan, may jacket ka na. Pwede ka nang magbabakabsat ng iyong. Na-stuck na ako dito, sabi ni Dancing Diva. Ayan. Thank you so much sa mga paharang nyo dyan. Mga centavos lang yan. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan ako, Kabagis mo. Smile Kill RR, tamsak ulit sis, sabi niya. Ayan yung ninja. Ayan, thank you. Ayan. Haha, Dancing Diva. Salamat host. Ayan. Hello, Smile, sabi ni Mami Teacher, right? Salamat host, sabi ni ako, Kabagis mo. Wala akong harang, sabi ni Smile. Refresh ako sis, sabi niya. Ayan, nagbaba. Ayan, welcome to live streaming, sabi ni Nightboat. My life adventures Dan, sabi ni Cindy Style. Ayan. Sa mga nangangailangan po ng mga WH, baka gusto nyong mag-join sa akin para ma-play ko po kayo. Cindy Style Dan to you, Sisi. Thank you, sabi ni It's Miyako. Ann Pandapit Dan, sabi ni My Life Adventure. Ayan, hi, Smile kaya sabi ni Auntie Pilipina. Ayan na. Na-send na ata sa'yo yung sinisend niya sa'yo. Haha. Ayan, hello sis Pilipina in America, sabi ni Smile. MG Pasukli po, may bakas din yon, sabi ni Faith and Vlogs. Ayan. Thank you sis, sabi ni Smile.
It's me ako done before, sabi ni Cindy. Ayan, ayun, may harang na din, sabi ni Smile. Ayan. Hello, sis Dancing Diva. Ayan, Chandra, maligo ka na dyan. Baka malit ka dyan sa trabaho mo. Bahala ka. Ako na lang magbaba ng bahay mo. Ayan. Bikita nyo din si Dancing Diva, guys. Ayan. Ayan, thanks Nightboat, sabi ni Smile. Ayan, dikita nyo din si Smile, guys. Yan po ang kanyang... Tapos na rin sa wakas, sabi ni Dancing Diva. Haba ng harang. Ayan, akyat na dito sa taas. $10 million in the house. Mega love shout out sa inyo. Ayan, Jorel, Ate Jorel, hello! Host pa shoutout naman kay baby na nanonood. Hi, how to pronounce? Shilfe Gale. Ayan, shoutout sa baby ni Faith and Vlogs na si Shelfie Gale. Ayan, ang cute na bata at ang maganda. Sana all may babaeng anak. Shoutout sa baby girl. Baby girl na maganda. Again, hello sa inyong lahat. Ay, may tao pala sa baba. Hello, Ann Lapit. Nasa work ako, be. Wow. Salamat. Anong work mo, sis? Sa office, be. Wow, sana all. Scary. Monica na? Hindi pa, konti na lang. Baka gusto mo mag-join sa aking membership.
Mga 200 na lang. 200. Sino yun? Ganda ng tawa ni Wait. baby ko. Thank you, host, sabi niya. Hi, baby girl! Ayan, ang cute-cute kaya niya. Ayan, magmahalan lang kayo dyan. Baka gusto mo mag-join sa aking membership, sis. Sis, sarap ng pa-burger mo kanina, ha? Sabi ni CJ. Ayan, dikita niyo po ang ating co-host na si Ann. Lahat na inubos mo na yung emoji, ah. Akyat ka, baby! Akyat ka, Faith! Faith! Faith and Vlogs, akyat ka dito. Tapos tignan namin si baby. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out to you. To all of you guys. And thank you, thank you. Hi, Melissa! Jose! Ayan, salamat sa pagpunta. Kabsat bumaba pa lang, Madam Matikuskus, sabi ni My Life Adventures. Sige, Kabsat, My Life Adventure. Pag gusto mo mag-join sa aking membership, mag-join ka lang ha, kahit wala akong LS, pwede kang mag-join. Hindi ko alam, host, kung paano. I-click mo lang yung StreamYard na link na binaba ko, tapos pindutin mo lang yon, and then may makikita ka, may mga na yon, may instruction na kung paano gagawin. Okay, sis, sabi ni My Life Adventure. At saka, My Life Adventure, i-add mo na lang ako sa sa Facebook. Ito po yung Facebook ko. Yan. Ayan, Mrs. Hong, hello! Ayan, magmahalan kayo dyan, magdikitan. 7 million in the house, mega love shout out sa inyo, guys. Hello, co-host, sabi ni Smile, ang sipag, sabi. Baba po ako bahay, sabi ni Melissa, Jose. Sige, baba ka lang, Melissa. Mami Teacher Rai, Sisi, hello! Sabi ni Smile. Ayan. Dance Corner, hello po ho. Okay po host, Dan Tamsak, sabi ni Dance Corner. Ayan, pwede na kayo magbaba ng inyong mga bahay. Jacket ko host. Kahit di nyo kasabihin, kahit di kayo maghingi ng jacket guys, magbibigay ako ng jacket. Ayan, Mrs. Hong Dan, sabi ni Melissa. Ayan, baka gusto nyo mag-join sa aking membership, guys. Pindutin nyo lang po ang join button. Harang sis, sabi ni Smile. Ayan, nandiyan na rin si Smile. Salamat daw sa paharang mo, Smile, sabi ni Nightboat. Sandali, baby, busy muna ako. Anak KTV Kabsat! I love you, Kabsat, Anak KTV. Ayan, dikitan niyo po si Anak KTV, binaba ni Nightboat ang kanyang bahay. Mag-hashtag Ilocana kayo, guys. Love you too, Kabsat, sabi ni Ana. Haba ng harang, sabi ni Ate Marisa. Charot, sabi ni... Hanyati nga bakot. Ay. Akyat ka ulit, Kabsat, My Life. My Life, sorry, di kita nakita. Akyat ka ulit.
Be, bababa muna ako, be, ha? Busy muna ako, ha? Sige. Okay, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bakit ka ulit sis my live? Di ko nakita na umakyat ka. Nasa YouTube kasi ako. Ayan, magdikitan kayo. Video lang din. Salamat, sabi ni Dan. Sige sis, salamat din. Sis Jessica, hello! Good morning! Good morning, mega love shout out to you! And welcome to my live streaming, Charot! Charot! Ayan, my life adventure done with Kalembang, sabi ni my life, akyat ka ulit kasi hindi kita nakita, kabsat. Sorry. Ayan, akyat kasi si Jessica. Harang sabi, asan na yung magpapalaro si sa hindi ko alam kung asan siya, baka natulog na. Ayan, please connect to, ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Lalo na yung mga binababa ni Nightbot, mga legit ko mga yan. Ayan, i-welcome natin ang ating baby. Ayan, hello! At may natutulog. Hello, baby! Hello! How are you? Kumusta? Ang cute-cute. Hello! Ito ba siya eh. Thank you, tita. Malaki na siya. Ang Mag-iwan payat mo. Malikot na siya eh. Cute! Hello, cute. Cute. Ikaw din natin, baby ka na. Sana nga. Ang taba, hehe. Wala nang leeg. Excited na ako sa lahi mo eh. Excited ka talaga sa lahi niya, no? Kung paano, grabe. Siguro How cute the baby is the baby, sabi ni Jessica Ramos. Ayan, nababagot na. Kanina kasi gusto niya talaga. Baby, sabi ni Smile. Babi po, thank you. Nahihiya na siya. Thank you po. Ayan, pag-vlog mo na din siya. Pag maglakad na. Garamid kami 10 kapitana. Ang tagal na. Excited na. Bakit? Pag may sunan? Naglalakad na? Ate, lalakad na. 11 months na siya. Very good. Marunong nang maglakad. Si Kain Sandiyo di kayo pa'y makabuo. Wala pa ngang mabuo eh. Sis, malapit ka na din yan. Sabi ni Sis Ismael. Ay, praise the Lord. Kung kung meron na. Thank you, tita. Ay, thank you. Thank you sa pag-akyat, baby girl. Ayan. Pidilik man data ping-pingu. Well. Nakatingin talaga sa cam si baby, sabi ni Sis Ismael. Tulog pa si papa niya. Maingay kayo dyan. Thank you, tita. Thank you, tita. Thank you. Flying kiss. Flying kiss daw. Flying kiss. Wow!
very Tanggal. good. Hindi na tanggal. Close open. Close Close open. Close open. Close Close open. Nga, sabi ni Edlen. Edlen, hello. Sige, ate. Sige, host. Thank you. Bye-bye. Thank you sa pag-akyat. Bye, baby. Baby girl. Bye, baby girl. Bye. Bye. Thank you. Thank you so much sa pag-akyat. Sa susunod ulit. Sus! Ay, sus! Hello. Nag-hello ka? Nahihiya na siya. Nahihiya na. Sobrang Okay po, thank you. sobrang nalusyang na ako, sabi ni Edlen. Thank you po. Edlen! Off muna. Bye! Bye. Nahihiya na siya. Hindi na pumapansin. Ayan, hello host. Hello ka na, sabi ni Easy for Sally. Busy lang ako ha, sabi ni. Ay, nagbababay ka na naman, Nightbot ha. Hindi pa ako hindi pa ako magsasarado. Nandyan pa yung baby host, akyat ako. Wala na, bumaba na sila. Na-late ka man eh. Naisos. Bumaba na sila ay kasi nababagot na si baby. Ayan, 8 million in the house. Naudi ka mo, tante? Loading mo, nga-loading na ito kami. Pwede tayo. Stop. Hey guys, what's up? What's up? Yan, pinibela dan, sabi ni, kasano agluto ti paksiw kab sa surwan nakman. Nya, paksiw nga, lamas? Ikabil mo lang amin. Ikabil mo aji, ikan ijen ti kardero, wano kaserola. Tapos ikam ti kamatis, lasuna, alaya. Tapos ikam basit ti danum na, okay yun. So, Kamso kaya ka ang na? ikan ti sukana, okay, kampay ti sukana. Pero hamo una ikan ti kastana hamo ikan una ti danom na. Basta panglutom kot suka. Tapos, ikam ti onion, ikam ti sili na, dati sili, ikam ti kamatis na kon ginger. Apo ba, bakatangkan. Ay, lalakayan ka di nga ugman. Magsasabayan Ayan, mo Dancing Diva, hello! When? Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Kabsat Jojit. Ayan, nagbaba ng bahay si Easy for Sally. Magdikitan na kayo dyan. Nasaan na yung baby? Bumaba na. Nagbayag ka mo, nabayag dito nga to ko. Nagbayag na. Pagbiyak. Ay, naku. Magtit. At dati agkakasta dito yung anti-ropak manin. Dati na ganun sa nagbubudo. Ayan, hello smile, sabi ni Easy for Sally, pero si Nightbot ang ang sumagot. O, diba? Hello Dancing Diva, sabi ni Easy for Sally. Ayan. Ayan, lagi kayo. Active na active si Nightbot nagets mo, Jojit? Jojit, nagets mo yung yung sinabi kong pagluto mo ng paksiw? Madali lang. Panoorin mo lang yung aking paksiw na video kung hindi mo alam. Sipag ni Nightbot, sabi ni Sis Smile. Oo nga.
Hello, Ate si Sally. Ayan, magsasagot na naman si Nightbot. O, di ba? Nakaluto ka nanti? Kakalpas ko naman. Wait lang, titag ko lang kani si Ate ka tumatawag ni Inang ng bakit. Jojit, dating dikit, sabi ni Smile. Wait lang, may tagukin ni CJ. CJ! CJ! Shout out 8 million in the house. Yan, shout out Jurel Channel. Ayan na naman yung patugtog. Sana all. Smile KLR. Yan, hindi mawawala si Oh, may Easy music for na. Sally. Okay na, may PM ako sa'yo. Ano? May PM ka sa akin. Wait lang, i-check ko yung messenger ko dito sa laptop kasi nakay CJ yung ano. Love host and co-host, sabi ni Smile. Hey, why you enter here? Please go out. Who enter where? Not enter here in our room. Go out. Let me in, let me out. Smile, akala ko Ilocana ka noon eh. Akala ko ikaw ay akin. Ay, nako, Inday. Apo dapat kinunog agis da ah. Pero okay lang data kabsat. Apo mayaton. Nyata nga lamos. Good mupay. Hi, Faith and Vlogs! Shout out, Faith and Vlogs. Ayan si baby yan, si Faith and Vlog. Tagaan Wow! Ayun! Ah, Tagaan yung may Tito, bata yan. Smile? Ha? Si Faith and Vlogs. Love host ay ha. Si Doggy siguro sabi ni Smile. Si Doggy. Auntie Kwena ko host. Na Auntie Kwena. Taga-antiki siya? Anti Kenya? Auntie Kwena ko host. Taga Auntie Kwena. Oy, dancing diva. Diba? Kayawan na. Si Dancing Diva nagko-call center na naman yan. Saan siya nagpo-call center? Nagko-call center Saan? Kajusap ng girlfriend na. Easy for Sally na balikan na kita, sabi ni Joji. Nako! Hello po nanay! Nanay Mirna! Ang nanay ni Cheryl. Hello Oy. po auntie! Ay, nakong, kumusta nanang? Hoy, paano ang voice na iyan? Sabi ni Smile. Ano? B8 siya kabsat. B8 siya sis. B8. V. As V8, in, V9, V10. V10. B8 sound card. Hello po, Mirna Ramos. Sabi ni Smile. Hihi. Tawa lang sa ni Nanay Mirna. Nanay Mirna, kung pwede, ano yan? Gusto mong magdikit or si ano yan? Gamit ni Cheryl yan eh. Diba? Oh. Ading si Mang, sabi ni sabi ko na nga eh. Free po ba yan? Hindi sis, binibili yan. Yan pala si, ano eh. Pero kung may mag-sponsor sa'yo, free. Oh, diba? Hi! Pang-charot natin. Hey, Mirna Sana Ramos! all, may B8. Download po pala. Hindi. Binibili pero may da-download ka din na free. Yung sound effect.
Ayan, pakita ko. Isa-send ko sa'yo, Ismael, yung gamit kong ganon. Ay, oo, ang galing, sabi ni Smile. Yung bakla nga din, ante. Bakla na nga. Oh, di ba? Yoko. Galing. On. Yung chuchay. Ito, Chay. Dahon chuchay? Sige, sabi niya. Oy, it's me ako. Nangingisda si it's me ako. Shout out, it's me ako. Hala, kagaling, sabi ni Smile. Oo, bili ka na yan, Smile, tapos mag-live ka. Oh, aba, bakla na yan. Nung una kong gamitin nito, na-ignorante din ako. Sige, bumili ka rin, Ismael, para daway-daway na to. Enjoy ko siya, sabi ni Smile. Oh, di ba? Nakikipang charot-charot. Pang charot-charot niya lang nanti yan. Eh, hoy, ano, work ako bukas. Ang tawa si Ismael eh. Ano si Cheryl nandyan? Mother niya? Siya yan, si Mirna. Hey! Kamsat Jajit! Hello! Welcome to our family Ilocano. Hanggang pag-imbarat. Tinuruan ka na. Pasuro ako ma. Shout out! Ayan, si Jojit. Uy, malapit na siyang mag-graduate, guys. Pero, baka ano pa to? 2 days or 3 days pa yan, ga-graduate. Salamat, welcome. Welcome to our family. Ayan, type mo lang yung Jojit, at ilalapag na ni Nightbot ang iyong link. Sis, reply pala ako ng premiere mo kanina. Di ko pala napanood yun, sabi ni Sis Smile. Sige sis, Sis Smile, salamat. Oh, absent din si Madam Cheryl kanina. Ay, nahulog na sa auntie si Mang. Ape, ay sos, nabukulang kan. Loading again. Welcome to Ilocana Family, Jojit Benalver, sabi ni Mirna Ramos na si Cheryl Ramos. Ayan. So, si Cheryl yan. Gamit niya. Saan ka sumusulpot, Mirna Ramos? Cheryl Ramos. Di ba ang alert ni ano, oh? Bakit walang pangalan niya? Sino? Wait lang. Jojit. Nyata no, kunana. Nyata no, kunana. Nyata no. Saan ka sumusulpot-sulpot? Bakit wala ka kanina? Hi, Food PH at iba pa. Hello. Ayan, magbaba ng bahay mo, Food PH.
Magbaba lang kayo ng bahay nyo dyan, guys. Yan, nandyan na si Food PH at iba pa. Karerik na ka no. Shout out yung mga karering dyan. Madlaw ba? Republic of Garcia. Shout out, first time here. Shout out, Republic of Garcia. Public of Garcia, hindi ka first time here. Yun ang sabi niya eh. First time. Republic of Garcia, salamat sa pagbabalik. Ayan, dikitan niyo po ang ating new member na si Georgette, guys. Ayan, in reply na lang, IJ Premier, fish yaw, lalabs. It's okay, lalabs. Alam kong ano ka. Ano tawag doon? Ninja ni Frame Up, hello! Ayan, harang dan, sabi ni Ninja ni Frame Up. Salamat sa mga paharang dyan. Ayan, Republic of Garcia, hello, welcome. Here, nasa loob, sabi ni Republic of Garcia. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo po. Ayan, sa mga road to 1K dyan, mga 940 or 970, pwede na dyan, i-push. Manual search only host, sabi ni Republic of Garcia. Ayan, manual daw sa kanya, guys. Please don't drop my link po, sabi ni Republic of Garcia. Ayaw na ipa-drop. Bakit? Okay. Dikitan niyo daw si Republic. Dikitan niyo daw po si Republic of Garcia, guys. Pero manual daw po. I-search nyo. Kasi ayaw niya po magbaba ng kanyang link. Oh, diba? Ayan, baka Sir Republic of Garcia. Baka gusto mo pong mag-join sa ating membership. Unahan mo na lang kami, Kabsat, sabi ni Dancing Diva Channel. Oo, unahan mo na lang sila, Kabsat Republic of Garcia, para balikan kanila. Ayan, ito yung mga bahay nila. Ayan. Balikan namin bakas mo, sabi ni Dancing Diva Channel. Oh, nice idea yan, Kabsat Dancing Diva. Ayan, yung mga nilalapag ni Nightbook, yung puntahan mo, Kabsat. Para makarami ka. Mone na yan si Kabsat Garcia. Hindi pa ata. Mone na ba siya? Mone ka na Kabsat Garcia? Kasi, hindi ko lang alam. Ay, ang bilis. So banana lang yung kanyang wini-workout noon. Ay, oo nga pala. Iba pala ata yung sinasabi ko. Dikit na po tayo, Sir Republic of Garcia. Morning na po pala siya. Iba. Si Ferdinand pala yon. Ferdinand Garcia yung sinasabi ko. Alot. Ayan, food face at iba pa dan, sabi ni Ate Jorel. CJ, hello. Salamat sa pabiji, CJ. Saan ka na, Auntie Filipina?
ni Dapigayam Koreat Vlog. Nine million in the house. Mega love shout out. Dito lang may kausap sa phone kasi si Mr. Sige, sige. Pagkanta. Sige, lalats. Ayan, salamat sa pabidyo ninyo ni Frame Up. Frame Up, pakidikitan si Jojit. $9 million in the house. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightbolt. Salamat po sa pabidyo, Kuya Ako Republic of Garcia. Puro loading. Kunana ni.
Ayan. Harang, sabi ni Kapsat Dancing Diva. Tamsak Dan, sabi ni Bimski Narag. Hello, bebe. Connect na ako dyan, Jose. Sabi ni Johnny Frame Up. Wow, salamat. Ayan, Republic of Garcia, Dan Ken Kakab, sabi ni Dancing Diva Channel. Ayan, baka di mo pa nadikitan si Sean Red. At saka si It's Me Ako, andyan yan kanina. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Harang ulit, sabi ni Auntie Pilipina. Salamat sa paharang. Ayan, 4 million. Shout out. Salamat sa pagtambay dyan. Grabe, red na red yung kalangitan. Oh. Naharang, sabi ni Lalabs. Harang. Ayan. Hi, Auntie Mirna. Hahaha, sabi ni CJ. Ayan, nandyan pa si Kapsat. Mami Teacher Rai.
Sayang yung ads ko. Ayan. Hi, Kabsat Jamaica, Armitanya. Hello, Kabsat. Matulog na kung guwapa, may work ako bukas, puro nakluwitin loading dito yan. Salamat sa pag-flex host nights. Sige, Auntie Pilipina, salamat and good night. Salamat. Sis Jamaica, salamat. Thank you so much sa pagpunta sa aking munting bahay. Hi, I like channel. Ayan. Ay, hindi ko paano na-post yung aking paharang kanina sa'yo. Ipopost ko mamaya sa aking community. I like channel, bebe. Salamat sa pagpunta. Hi po sa lahat, sabi ni I like channel. Ayan. Dikitan niyo po si I like. Ayan, nandyan din si Jamaica, Ermitanyo. Nasa harang pa siya. Ayan, nandyan pa si Dancing Diva Channel. Ayan. Dan harang ho, sabi ni Sis Jamaica. Hi, Sis Jamaica. Hello. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, sis. Salamat sa pagpunta sa aking channel, sa aking LS, sa aking Ayan guys, dikitan niyo po si Sis Jamaica. Ang isang Ilocana din. Ang Team Lugit. Shoutout sa mga Team Lugit dyan. Hello to all, sabi ni Jamaica. Thank you, Kabsat, sabi ni. Ayan, hello CJ, share mo sa GC host, sabi ni. May naka-LS ata, Kabsat, Jamaica? May naka-LS ata sa kanila. Wala ba? Ayan, I like channel. Hello. Baba ko yung bahay mo, I like. Ayan, 10 minutes harang para makasupport. Ikot-ikot lang, sabi ni Sis Jamaica. Para BG lang ho, sabi ni I like channel. Ayan, thank you. Ayan, na-share ko na Sis Jamaica. Thank you.
Oops, may harang. Ayan, salamat sa pa-video. I like channel. Hello. Ayan, salamat sa paharang mo, Dancing Diva Kabsat. Kamita na pala premiere ni Mane bukas, 10:30 daw. Ayan, palike po yung premiere daw po ni Mane bukas. 11:30 AM daw po. Baka pwede po pasuyok po, guys. Thank you. Ayan, Romel Langgaman, hello! Ayan, padagdag. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, Romel. Hi, grabe namang harang to, haba, sabi ni J-Lord. Ayan, magbaka-baka ng bahay mo dyan, Romel Langgaman. Ayan, nagbaba ng bahay si Jamaica. Ayan, sa mga hindi pa dyan nakapagtamsak, guys, patamsak ako. And guys, paki-like po yung pakitamsak na lang po yung binaba ni Dancing Diva. Salamat. Hi, A-Reds04. Harang, sabi niya. Hello, Kabsat A-Reds04. Hello, hello. Ayan, mga Team Lugit. Hello, hello, salamat. Dan tamsak na po, sabi ni I Like Channel. Ayan. Salamat sa CJ, may I borrow my phone? Ayan, Manubay Premier, sabi ni Dancing Diva Channel. Ayan pala, patamsak na lang po ako. Tamsak lang po, then balik na lang dito. Salamat. Ayan, pwede ka nang magbaba ng bahay mo, Reg04. Salamat, salamat. Hello po, sis Lovely Jade. Salamat po sa tamsak at harang mo. Thank you so much. Ang sarap ng biko. Ayan, may jacket na po kayo. Salamat. Ano yan? Ano yan, sis Jamaica? Ladok? Ladok data? Sa harang pa po, sabi ni sis Lovely Jade. Dan tamsak, sabi ni Smile. Ayan, Jamaica, dan na po sa'yo pasukli, sabi ni Romel. Matulog ka na ho, sabi ni J-Lord TV. Mamaya pa ako matulog, uy. Yan, nakakagutom naman yung biko.
Andito na ako sa higaan ko. Yung matulog na lang. Salamat, Kabsat Dancing, diba? Wow, puro kahalang dyan, ha? Salamat. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightbot kay Romel. Kay Romel. Kay Cheryl. $9 million in the house. Shout out. Ang signal. Dito po ho, sabi ni A-Red Sir. Ayan, magbabalang ka ng bahay mo dyan, A-Red. Kakas Channel, hello! Salamat sa pagpunta. Team Lugit, salamat. Salamat sa mga ka-Team Lugit ko dyan. Hello! Ayan, Auntie Pilipina, salamat. Uy, matulog ka na dyan. Ayan, Ate Jorel, salamat. Ay, Reds, kay Jamaica yan. I'm in host, sabi ni Lovely. Salamat, sis. Sis Lovely, thank you. Thank you, Kakas Channel. Maraming salamat sa mga Team Lugit. Thank you so much. Lopo, Miss Lovely, sabi ni A-Raj. Georgette Dan na po sa'yo. Salamat. Patamsak, sabi ni Romel. Ayan, nagkasalubong na kayo. Pamilyar nga ho, hehe, sabi ni Ares. Ayan, tapos na. Wait lang at ako'y tapusin ko lang yung harang bago ko mag-flex na iba. Ayan, mag-add tab na lang ako. Ayan, puro pagkain, guys. Hello, mga kagetlo. Sabi, hello, ma'am, kaka. Sabi ni A-Reg. Ayan, mga kagetlo, salamat. Ano po name mo, host? Ano po name mo, host? Ano po name ko? Ayan po, nasa screen. Chris, guwapa. Charot. Anong name mo, host? Salamat ho sa pag-flex mo, ha. Ayan, yung Facebook ko is, anong name ko, A-Reg. Hello, mga kagatlo. Ayan, thank you, guys. Wow, Ma'am Chris, ganda. Hindi, Chris lang. Palayaw ko. Chris. Ayan, makipagdikitan na kayo. Uy, sarap naman yan. Christopher. Hindi baliw ka. Pangalan ng lalaki naman yan, Christopher. I'm Merry Chris. Merry Christmas. Romel Dan po, thanks, sabi ni Kaka Smile. Harang Dan, sabi ni Kabsat Dancing Diba. Ayan, magdikit-dikit kayo, guys.
Salamat mga kagetlo dyan. Si Chris na torpe. Team Lugit, hello, sabi ni Ereds. Ayan. Ayan, Regine ba yung pangalan mo, Reg? Ayan, 13 million in the house. Mega love shoutout. Reg, ayan. Ma'am Kaka, hi, sabi ni A. Reg. Pasubot premiere ko tomorrow at 10:30 a.m. Pinas time. Sige, gabi dito. Baka tomorrow nag-LS ako niyan. Kaya punta ka dito kapag mag-LS ako. Drop mo yun. Sige, Ma'am Kaka, sabi ni A. Reg. Salamat mo, sabi ni Kaka's channel. Tinamsak ko na Ma'am Kaka, sabi ni A. Reg. Ayan, 7 minutes only. Ayan, maikli lang. Puntahan namin bukas yan. Ayan, thank you, sabi ni Kakas. Ayan, magdikitan kayo. Hi, Jessica Coral. Salamat sa pagpunta at patamsak mo dyan. Thank you so much. Ayan, padikit po sila, guys. Sila, sis Lovely Jade, si Jamaica Ermitanyo, at saka si A-Reg, at saka si Kakas channel. Wow! Yung malunggay, alam nyo ba yung malunggay dito? Yung isang ganyan lang, sobrang liit, $8. Ayan, salamat sis Smile sa paharang. Dikitan po kayo guys, baba nyo, bahay nyo, sabi ni A-Reg. Ayan, mga binababa ni Nightboat guys, dikitan nyo mga legit yan, nagbabalik. Mag-hashtag Ilocana na lang po kayo. Salamat, grabe naman ganito. Ginto malunggay dyan, host. Oo sis, tapos yung talbos ng kamote, as in yung hindi pa, yung mga matigas na yung kamote, $3. Nadia Canal, hello Sisi. Sarap, sabi ni Kakas channel. Ayan. Hello Nadia Canal, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Tamsak dan. Ayan, salamat. Reg na lang po host, wag nang sis, hehe, sabi ni Reg. Sige, Reg. Shoutout po, sabi ni Nadia. Patamsak po sa premiere ko, sabi ni Nadia Canal. Ayan. I like channel. Kakas channel, tamsak dan po sa premiere yo. Ayan, may premiere daw po si Nadia. Baba mo lang po yung bahay mo dyan, Nadia. Hello po, Ma'am Nadia. Ayan. What if Madam Reg din sa'yo, Kabsat? Hindi pa kami pala friend nito. Sakto manood ako tapos i-ano ko na. Wala bang 5 minutes or something? Harang manen, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan. Salamat po host, sabi ni Nadia Canal. Ayan, dinikitan na kita host nung pagpasok mo sa Lugit. Sige, salamat. Arlene Tabalanza, hello, bebe. Salamat sa patamsak. Bakit Inas to nag-share?
Judith, nakaluto ka na? Ayan, 6 million in the house. Nadia Dan po, sabi ni Kakas Channel. Thank you, Manang Ho, sabi ni Kakas Channel. Thank you. You're welcome. Salamat din sa pagpunta. Nakanmi pa yan, ay so, nagalisto na yan. Pabalik na lang po, panood kahit 30 seconds lang, sabi ni A-Reg. Ayan, nagbaba ng bahay si Ate Jorel, guys. Puntahan nyo. Ano yung red? Sili ba lahat yan? Ano sabi mo, host? Sabi ni A-Reg. Sili ba lahat yun? Add shallot to make it more tasty. Oh. Kakas Channel, okay po. Sabi ni I Like Channel. Thank you, I Like. Sabi ni Kakas Channel. Ayan. Matulog ka na dyan, anti-Pilipina. Wow, slow motion pa. Ahang yan. Grabe, haha. Kakas Channel, tapusin ko lang po harang ni host, sabi ni I Like Channel. Ayan, salamat I Like Channel. Red sarap yan, sabi ni Kakas Channel. Wow. Ano yan, jalapeno yung sili? Yung green jalapeno pepper? Add little water. Yan. Ma'am, kakaahang niyan, sabi ni A-Reds. Ayan, nandyan din si Javier Ducusin, nagbaba ng bahay. Hindi ako mahilig sa mangham, ma'am, kaka. Mahilig ako, lalo na pag sausaw. Ayan, nagbaba, please connect to VIP, sabi ni Nightboat. Ayan. Wow. Sinong kakain yan, sis? Yung amo mo? Saan ka ngayon? Ayan, haha, ma'am kaka. Harang ulit, sabi ni Cheska. Hello, sis Cheska. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. Thank you.
Ayan. Ano oras na nga yan? Ano oras na nga yan, Ma'am Kaka? 10:30 a.m. Pilipinas time. Ag-hike na tomorrow ha, baka malipatak premiere ko. I want day of you, gaya. Kakas channel, nasa Hong Kong ka ba, kabsat? Ha, makapadara ubet sili nagasang sabi niya. Romel lang gaman okay ka na, sabi ni Vicky in Kiwaland. Ayan, share rep, sabi ni Kakas. Ag-hike na tomorrow, haha, baka malipatak premiere ko, 10:30. Apay, where you, Red, sabi ni Kakas channel. Ayan, nagbaba ng bahay si Nightbot, si PD New Zealand. Naku, baka hanak pa'y gaya makapan, Ma'am Kaka. May lakad ako bukas, sabi ni A-Raj. Nawala na si Cross CJ Ho, sabi ni... Hindi ko alam, baka nagtatago. Dito ako, Quezon City, Ma'am Kaka, sabi ni A-Raj. Okay lang, repair mo na lang, ha. Ayan. Oo, Ma'am Kaka. Naku, Adobe CB. Ayan, dita. Ayan. Baba ka na bahay mo, idol, sabi ni Romel. Kakas channel on the way po, sabi ni I like. Ayan, Vicky, baba ka na bahay mo, sabi ni Romel Langgaman. Okay, thank you, I like, sabi ni Kakas channel. Yahoo! Sabi ni A-Raj. Ayan. Ganda naman nito. Damdama basit. Since Smile, salamat sa paharang. Ayan, gawin ko lang itong Gawin ko lang itong 2 hours siguro. Kakas channel, dan po din ako nag-iwan ng bakas, sabi ni I like channel. Ayan. Hindi, nag-iwan lang ako. Paano pa naman? Ayan. Hehehe. Sis, may silent ako mamaya, sabi ni Sis Smile. Wow, welcome to Angel Eyes. Salamat, Sis. Ate Asnik. Ate Gerald, salamat. Pampa-update sa WH, sabi ni Smile. In ka man nagtimpla, Reg. Ayan. Agkape ka, host. Agtimpla ka man, kabsat. Agkape tayo. Ayan, dikitan po natin ang ating bagong member. Ayan.
Thank you so much. Hello, Kabsat Blood Tambayan. Hello. Salamat sa pagpunta. Bakit ito busy pa, Ketch? Ayan. Lo, how are you? Sabi ni Romel. Ayan. 10 million in the house. Mega love shoutout. Kakahalo, sabi ni Blood. Ayan. BGB. Hi, Romel, sabi ni A-Reg. Madi pure black lang, Tikapek. Ay, pure black. Harang, sabi ni Smile. Ayan, ang ating, please support our Queen of Harang na si Smile. Ayan. Ganun ba, Ma'am Kaka? Sabi ni A-Reg. Ayan. Manong Blood, ano niluluto mo? Sabi ni A-Reg. Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Harang ulit, sabi ni Ate Jarel. Ayan, thank you sa paharang. Asnis channel dating dikit, sabi ni Sis Ismail. Ayan, chicken biryani. Wow, marunong siya palang magluto ng chicken biryani. Ray ayam manen, sabi ni Mirna Ramos. Ayan, magmahalan kayo dyan. Gusto ko dog biryano, Manong Blood. Yee! Dog! No way! Yay! Sabi ni Kakas Channel. Ayan, 5 million. Mega love shoutout. Ayan, nagbaba ng bahay si Kakas Channel, guys. Maariyik dati dog. At dati alaga mi nga dog. Hanga madibalin nga kanon. Duwate alaga mi. Ayan, joke lang mot. Ayan, Kapsat Bidi, hello, jak kaya, tapi gamin met dog ko na. Mayat pay goat, sabi ni Kakas Channel, ayan. Hot dog, hot dog, ayan. Harang, sabi ni Jude, salamat sa paharang mo dyan, Jude. Jude, ayan, Kapsat Bidi, New Zealand, Kapsat. Salamat sa pabidi. Ayan, nandiyan si Jude. Ayan, magwalapag ka ng bahay mo dyan, Jude, para madikitan mo silang lahat. Wet birak bike, lalamon na, sabi ni Kaka. Sige, Kakas Channel, salamat Kapsat. Hello, Manong Didi, sabi ni A-Reg.
Ayan, baka gusto nyong mag-join sa aking membership. Hello, Bading Red! Sabi ni Jamaica. Ayan, nagluto ako. Sublito, madamdama. Salamat, sabi ni A-Red. Sige, Kabsat A-Red. Thank you. Hello, Ading Red. Sabi ni Sis Jamaica. Ayan. Kakas Channel. Jam, sis. Sabi ni Kakas Channel. Ayan. Tara, hike Tom. Jam. Sabi niya. Ayan, mag-hike daw kayo bukas. Ayan, vlog na naman yan. Aabangan namin yang mga hiking nyo. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Jamaica. Saan sis Kakas? Sabi ni Sis Jamaica. Hi West lang, sabi niya. Baba ako dito sa Monday, haha. Wow, new contract na. Ubra mo te jam, sabi ni A-Reg. Lance Fitness, Yahoo, adyo mga kakabsat, Yahoo, Lance Beat 04, sabi ni Lance. Lance, madinak na ka umay tatay, kanya mo, nag-start na LS ko gamin. Ayan, ano ba yun? Bro Lance, apay awan ka, JLS mo tatay, sabi ni A-Reds. Nagluto ading, sabi ni Jamaica. Bro Reds, Yahoo, sensya, nagluto ak tatay, may ka jay balay, hehehe, sabi ni Lance. Kabsat jam, Yahoo, yahi, sabi ni Lance. Salamat po, Tigyam, sabi ni A-Reds. Ayan, nagbaba sila ng bahay. Ayan. Oo, ading red, sabi ni Jamaica. Sir Blood, Yahoo, sabi ni Lunch Fitness. Hello, Blood, sabi ni Jamaica. Ayan, thank you so much sa mga kalugit. Thank you so much, mga kalugit ko dyan. Napanak tatay bro, lunch, mga 15 minutes lang. Hehehe, sabi ni A-Reg. Ayan. Tapos na ang tanghalian, sabi ni Ate Marisa. Oo, mga ano na dyan eh, mag 1 p.m. na dyan eh. Napanak tatay bro, ayan. 7 million in the house. Hi, Jenzion Baguio. Hello. Welcome to my live streaming. Ayan. Patamsak naman ako dyan at pwede ka nang magbaba ng bahay mo. Ayan, nagbaba ng bahay sa Ate Marisa. Salamat po, host, sabi ni. Ayan, dikitan mo yung mga binababa ni Nightbot, Kabsat, Shenzion, Baguio. Mga legit po yan, mga yan. Mag-hashtag Ilocana ka na lang.
Mamin ano, hihihi, sabi ni Mirna. Kakas channel dan, pabalik na lang po, sabi ni Ate Marisa. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Tagal pa yun. Ayan. Team Lugit. Ayan. Kapsat BD New Zealand. Yes, salamat sa mga Team Lugit. Andito sila sa aking bahay. Ayan. Thank you so much. Harang ulit, sabi niya. Ayan, salamat daw sa paharang. Ayan, malapit na rin ako mag-end, guys. Harang, sabi ni Ate Jorel, 6 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Tapusin nyo na lang yung harang, guys. Tapos mag-e-end na po ako. Salamat sa inyong lahat. Yahoo! Lalaro lang po sa harang host, sabi ni Lunch Fitness. Ayan. Thank you so much. Guray, patamsak mo premiere ko. Kunanan ni Mirna. Sige, sige. Hintayin ko muna yung ano mo. Yung premiere mo. Para ipatamsak natin. Ay, nagsayang ay kasa. Nagpuskol pa na bukis na. Ayan guys, hintayin na lang daw natin yung premiere ni Nilalab Cheryl. Ayan, nagbaba ng bahay si Chen Zion Bagyo.
and Isuna. Ay, lalabs, wala nang tao. Doon mo na lang sa GC, ipatamsak. I-end ko na to, lalabs. Mag-silent si Smile. Wait lang. Ayan. Bye everyone. Salamat. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Thank you sa pagpunta sa aking munting bahay. Ayan. Thank you so much. Ayan. Mag-e-end na po ako kasi inaantok na ako. Thank you so much. Bye. See you again tomorrow. Kung mag-LS ako. Bye-bye. Bye. America, Ilocano sa America is now signing off. Bye. Bye.